Philkotse ba? Philkotse na! The focus is back on SUVs dito sa Pilipinas dahil sa pag-launch ng facelifted Nissan Terra. Sure na aangat ang ranking ito within Nissan's list of bestsellers. Siguro din, napanood nyo na yung review ni Jacob dito sa Terra VL against the Fortuner. Pero kasi doon, wala pang spec sheet ng Nissan Terra. Well, dahil ako ang inyong senpai, Tito Stan, ngayon may spec sheet na ang ating comparison, so it's time for Spec Check. Check. I'm Stanley Chi, ang senpai ng turbuhan ng Philkotse.com, at ang spec check natin ngayon ay between the Nissan Terra VL and the Toyota Fortuner LTD. Like, subscribe, click the bell icon. Matik na yan. Gusto mo bang mahuli sa mga ganitong katinding videos? Well, syempre hindi, di ba? Pricing muna tayo. The new Nissan Terra has 4 variants that starts at 1,649,000 pesos up to 2,339,000 pesos for this VL 4x4. Sa kabila naman, the Toyota Fortuner has more options at 6 trims that starts at 1,633,000 pesos up to 2,404,000 pesos for the LTD 4x4. So eto na, top of the line ang usapan natin. Mas mahal ang Fortuner by 65,000 pesos. Lipat naman tayo sa engine. The Nissan Terra has a 2.5-liter turbo diesel engine that makes 187 horsepower and 450 Nm of torque paired to a 7-speed automatic with manual mode. Sa Toyota Fortuner naman, it has a 2.8-liter turbo diesel na may 201 horsepower and 500 Nm of torque with a 6-speed automatic. For the exterior, the Nissan Terra VL has automatic quad LED headlights with auto leveling and follow me home function. Syempre, LED na rin ang daytime running lights, fog lights, and tail lights, at available lahat ng ito hanggang sa base model nila. Other bits include auto folding side mirrors, roof rails, stepboard, rain sensing wipers, and 18-inch alloy wheels. Sa Fortuner LTD naman, all LED din ang light assembly nito with the split-type headlights, daytime running lights, sequential turn signals, fog lights, and tail lamp. Exclusive dito sa LTD variants ang black accents like on the front bumper and side mirrors. Tapos may stepboard and roof rail na rin siya, rounded up by 18-inch alloy wheels. As expected sa loob ng Terra, all leather na ito pati sa dashboard na bago ang design. Sa gitna ay may new 9-inch touchscreen with Android Auto and wireless Apple CarPlay paired with an 8-speaker Bose sound system. Naka-push start na rin ito, electronic parking brake, may dual-zone automatic climate control, wireless charger, and a 7-digital screen between the gauges. Sa harap pa din, may zero-gravity seats pero 10-way power adjustable, yung para sa driver. 4-way manual adjust for the front passenger. Sa likod, 60-40 split seats pa rin with one-touch fold remote switch and 50-50 split seats with basic adjustment for the third row. Also, may 11-inch screen din for the rear passengers with HDMI input. Sa Fortuner naman, syempre all leather din ang usapan. Lamang siya sa seating perks kasi the driver and the front passenger has an 8-way powered seat. Tapos same na 60-40 split sa second row. Sa third row, 50-50 split pa din and flip up pa din ito to get more cargo space. For the dashboard, meron pa rin itong leather inserts pati sa steering wheel. Naka-push start button na rin, automatic climate control, wireless charger, and 4.2-inch screen between the gauges. Sa gitna, may 8-inch touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto paired to a 9-speaker JBL sound system. In terms of tech and safety, madami-daming bit-bit ang Nissan Terra. All variants have 6 airbags, ABS with EBD, and brake assist, vehicle dynamic control, 4-wheel active limited slip. Then this VL variant has 4 sensors sa harap at 4 sensors din sa likod. Meron din itong keyless entry, tire pressure monitoring system, hill descent control, hill start assist,
rear cross traffic alert, and blind spot warning. Syempre, loaded ito with Nissan's intelligent mobility that includes cruise control, around view monitor, camera system with moving object detection, and off-road monitor for the 4x4 model, intelligent rear view mirror, forward collision warning, intelligent emergency braking, lane departure warning, and driver alertness monitor. Papalag naman ang Toyota Fortuner LTD dahil meron din itong Toyota Safety Sense that includes a pre-collision system, lane departure alert, and adaptive cruise control. Loaded din ito with smart keyless entry, 7 airbags, ABS with EBD and brake assist, stability control, traction control, hill start assist, downhill assist control, panoramic view monitor camera system, 2 front sensors, and 4 rear sensors. Just to recap, the Toyota Fortuner LTD 4x4 has a price tag of 2,404,000 pesos, while the new Nissan Terra VL 4x4 is priced at 2,339,000 pesos. Ano sa tingin nyo ang mas matika sa dalawang SUV na to? Well, kayo na makakapagsabi niyan. Depende sa kung ano ang iuuwi nyo sa bahay nyo. Either way, pareho namang solid option sa mga ito, lalo na with their safety features. I'm Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan na nagpapaalala sa lahat. Isasagad ko para biyaheng langit. See you in the next video. Bye-bye! Hi guys, ito na yung paborito nating segment, Dear Philkotse. Kasama ko yung mga Philkotse boys na sila Jacob Oliva, Joseph Estabillo, yung pinakamayaman sa amin, at ang Johnny Sins ng Philkotse. Kasama natin ang lover boy next door ng Philkotse na si Martin Aguilar. May mga katanungan tayo from the viewers. Sasagutin lang natin to. Unang tanong para kay Sir Jacob. Mga idol, kumusta kayo? Normal lang po ba na kapag naka-drive at naka-aircon at naka-stop kami, nasa 500 lang ang RPM? Salamat po. Ito ay galing kay si Vina. Vina U. Bakit yung tatawa pare? Hindi ako ready dun sa pangalan niya. Sorry. Dina U. So ano, Miss Isa ba ni U? Maluya? Itatanong ko pare. Seryoso yung tanong, ba't kayo natatawa guys? Yung ganyan. Okay, sige. Vina U. Actually, yung 500 RPM is, parang medyo mababa than usual. Kasi when you're idling, usually nasa 600 to 1,000 or 1,200. Depende sa temperature ng makina mo. So, feeling ko naman, if nag-500 siya, hindi siya constant to 500. Feeling ko at some point, aakit yan. Feeling ko nasaktohan mo lang nakita mo yung 500. But, if constant na 500 RPM, sobrang baba. So, ibig sabihin, there's something wrong with how, hindi ko ma-explain. Sa technical siya, pagawa mo sa mekaniko. Pa-check mo. Ano yun ha? Pasilip 500 na nakabukas yung aircon nun ha? Oo, di ba? Parang masyadong mababa yun. Next question para kay Mr. Joseph Estabillo. Dear Philkotse, pwede po bang gumamit ng petroleum jelly para sa dashboard ng sasakyan natin? May nakapagsabi kasi na mabango at amoy bago lagi ang unit. Etong katanungan ay galing kay Peter South. Peter South. Well, alam mo, Mr. Peter South, may mga dedicated na surface cleaners naman para sa sasakyan. Medyo mahirap sumugal sa petroleum jelly kasi hindi natin masasabi kung ano yung pwedeng epekto niyan sa sa surface ng sasakyan mo, lalo na yung dashboard. Nako, importante yan. Hindi pwedeng mag-degrade ang dashboard. Hindi lang dahil sa aesthetics, kung hindi dahil nandyan din yung karamihan ng amenities ng sasakyan mo like the head unit and the air conditioning. So, kailangan preserve lagi yung dashboard. Hindi natin kasi masisilip kung ano ba yung laman ng particular ng petroleum jelly na gusto mong ilagay. Pero just the same, wag mo nang tipirin yung panglinis ng sasakyan mo, di ba? Kumuha ka na ng dedicated na cleaning solution para sa sasakyan kasi total napapakinabangan mo na naman yung sasakyan mo, alagaan mo na ng maayos. Ayan. Ano talaga ginagamit ang petroleum jelly? Oo nga. Saan ba, Don Joseph? Ba, Tito Stan? Bumali ko. Kayo gumagamit. Pampadulas. Pag masikip. Oo. Ay, pagtuyo. Ng pinto.
Pag nanunuyo, yung Oo, labi. pag nanunuyo. Labi. Di ba? Labi. Pag Pag dry na ayun. dry. Ay, sige. Isang labi. Pero suwabe din daw eh. Hindi, joke lang. Ayos din ba, Sir Martin? Nagamit mo? Hindi ako yung naglagay ako dahil chap. Pero yung, hindi ako yung tumesting. Oo. But iba to mesting, ha? But hindi nun, ha? Siyempre, alangan namang. Eh, testing. Oo, iba. Teka, di mo abot? Pati mo. Papatulong ka. Patulong ka na pag di mo abot. Etong kasiyahan namin mga viewers, nangyayari sa Shift Happens na mapapanood ninyo at mapapakinggan sa Spotify. So, mag-subscribe kayo, Shift Happens. And syempre, i-follow nyo kami sa aming mga social media accounts bago mag-last question, ha? Oh. Actually, yung podcast, ang concept ng podcast, parang bago sa Pinoy. Pero, totoo lang, mga menial task, hugas kayong pinggan, or paligo kayo ng bata. Panig kayo yung podcast. Ito yung bagong radio. Yan, Shift Happens sa Spotify. At ito, third question para kay Martin. Pwede po bang magpa-PMS sa labas? Ang mahal po kasi sa kasa. Hindi ba mabo-void ang warranty ko pag sa labas pina-PMS? From Jogalin. Yung pangalan. Medyo hindi ko alam yung sagot dito Pero alam ko pwede, di ba? Pwede ka Pero Pwede. hindi. Ba't ka Pero Hindi, pwede naman. Oo. Pwede Pero naman. bakit? Kasi Pwede wala kasi namang siguro batas na ganun. nagbabawal sa kanila. Yun. If you're within the warranty pa, May warranty. huwag ka sa Ikasa mo labas. na lang. Oo. Ikasa Kasi mo. sayang. Kasi if Kasi ever magka-diretso-leche yung auto mo, wala kang Ikaw- hawak. Yes. ikaw sisisihin. Although may mga kasi, like for example, sa States, ang yata nila doon, ang kalakaran nila doon is kahit sa labas mo pinagawa yung sasakyan or sa labas ka nagpa-maintenance, kailangan patunayan ng dealer or ng manufacturer na yun yung dahilan kung bakit nagkaroon ng defect. Iba kasi dito Yes. diba? Yes. So, to be safe, sundin nyo na yung maintenance schedule na recommend ng kasa. And I'm nasa warranty. And I'm sure naman, di ba, Paul tweet natin siya sabi yan, ang pagbili ng auto, hindi yan basta lang sa price tag. Kasama din. Dapat naka-ready ka na sa maintenance niya. Yes. Oo. So, huwag ka na magulat. Ganun talaga. Oo. So sa may mga gustong itanong sa amin dito sa Philkotse, mag-message kayo sa Facebook page namin or mag-email kayo sa amin. Minsan nag-email sila sa emailstanleychi@gmail.com or sa mga personal pages natin, sa mga Instagram, sa YouTube mismo. Sinasagot natin yung mga katanungan ng ating mga viewers. So ayan, there you have it guys. For Jacob, Joseph, and Martin, I'm Stanley Chi. Thanks for watching. Bye-bye. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philkotse na!